Kahit dito't makain yung isa eh. Huwag na. At kami nagsha-shopping walang pera, guys. Hala, yucks. Bayot. Hello guys! Good morning. So today is June 5, 2018. Today is my birthday. Happy birthday to me. At ang lakas ng ulan. Ito ko sa inyo. Gano'n kalakas ng ulan. Ayan. At nakalit akong lakad ngayon dahil marami akong delivery today at umuulan. Kawawa naman si Harvey. Kaya bibili kami ngayon ng payong at saka mga kapote niya. Mga raincoat niya para may magamit siya talaga. Kasi hindi talaga yan, pag nagpapayong ako, hindi yan nagpapayong. So kailangan may nakaseparate siya na naka-regular. Kasi yung raincoat niya na napunit niya. Kasi ang nipis lang kasi nun. Kaya ayun, bibilin ko siya ng kapote niya. Tapos yun, ito yung ulam namin today. Ayan. Tinolang bangus na isda. So, tamang-tama din sa panahon. Diba? And yun, kanina maaga-maga akong pag-ihin ng aso. At saka kanina guys, maaga akong pag-ihin. Pero ba? Happy birthday to you. Thank you, Pader. At ang hingay ng aso. Aga akong nagising kanina guys kasi meron akong maraming deliver. So talagang maaga ko siyang pinak kasi 8 a.m. 8 a.m. namin siya i-deliver. So maaga. So yun. Ano? Mama ni siya. Katundagan. Basta ko ni sa piso. Malaki ito sa piso, oh. 5 man ni, oh. Ay, Diyos ko. Natatawa ako sa kanya, guys. Kasi nasa akin yung pera. Yung binigay siya namin ng 10 pesos. Gusto niya talaga yung tag-piso. Kasi marami daw yun. Kaya, bigyan natin siya ng piso. Hello guys, so ayan, paalis na kami. Nag-jacket lang ako kasi medyo maulan talaga. And kailangan kaming magdi-deliver kasi kami. Mag-lipstick mama, na ko mag-kiss mama. Ayun yung mag-kiss, naka-lipstick ako. Lipstick lang ako ng parang siya, hindi siya natatanggal agad. So ayun. Tapos nagkilay. Kahit maulan na ba tayo magkilay pa rin? Pero di na ako nagpulbo lang ako. Hindi na ako foundation. Kasi mamaya babasa din kami. So, ayan. Alis na muna kami, guys. At saka mamaya, bibili kami ng mga kagamitan ni Hagrid. Mga plancha, gano'n. So, yun. Samahan nyo kami mamaya. Diyaan ko niyo. Hello guys, dito kami sa flyover. Bakit kasi guys sa Uy, napagod, no? Ako ba ulan? Ang tati ng ilong ko. Oops. So, ganyan siya ka, ingat-ingat tayo. Yung isa naman, puto yung kanyang ginaano eh. So yung aming mga paa ay napakadumi. Puto, walang puto dito, be. Walang puto man. Sama ni mo? Ha? Kanai mo? Pink? Baba ba? Pink, blue. Sa akin ito. Cinnamon. Uy! Thank you. Go.
basa dito. Wala man. Dito pa kami sa bibili kami ng mga gamit ni Hanger today guys. Kaya naghanap ako ng slipper niya. Kasi umuulan na, diba? So ito maganda itong At saka dito kumakain ito yung isa eh. Ay, huwag na. Bili na mao. Magkano to? 129. Ito parang okay to kay Hagrid. Kano ba to? Presyo talaga una tinitingnan eh. Ha. Barato lang. Mura lang. 100 plus. Kani daw, B? Ayan. Perfect. At kami nagsha-shopping na walang pera, guys. Kaya kailangan kami kumuha ng pera sa IKEA. Kaya, ayun. Inano namin yung sleeper doon. Forma. Yung mga bags. Ala, yaks. Bayot. Uy, taro nga. Bayot ka dong. O, eto na lang kaya. Yung mga ganito. Wala oy. Mickey Mouse. Ay, dili man ka na Mickey Mouse. Lahi. Naay ko Kani. This one. Socks. Nice, Kids travel case. Bag pala yan. Mga pambata. Ayan Ito naman ang lalaki naman. Ito, B.O. Gusto ko yung may trolley siya na maliit. Para at least kung siya magbit-bit, hindi siya masyadong maano. This one. Ganda. Ito naman. Kano to? Big kay na, uy. Dry kay color, dry. At may mga 6 ata yung box niya guys, kaya kailangan namin ng bag na medyo malaki na yung magkakasya lang naman. Try kasi yung mga kulay. Yung sleeveless. Cute naman ito. Yung raincoat. Level up ng raincoat. Hello guys! So nakarating na kami ng bahay. So sobrang pagod kami. At alauna na 1:35. At medyo natagalan kami sa pamimili. And bumili na lang ako ng yung pito paborito. Buti na lang, medyo hindi na siya umulan. Pero, I'm sure mamaya uulan to. Pero mamaya papunta pa ako kina mama. Papunta kami kina mama mamaya kasi may i-deliver pa ako. And then, after that, diretso kami kay mama. Hati-hati namin yung oras namin kasi, sorry, yung nag-message. Today is my birthday, so kailangan hatiin ko yung oras. Pupunta kami kina mama, punta din kami sa kabilang bahay. So, pero doon kami kina mama mamaya mga alas 3. Pagkagabi naman, diretso na kami doon sa kabilang bahay dahil doon kami maghahapunan. And yun, hindi kami naghanda guys kasi kami lang naman dito. Sabi ko kay papa kasi may free sana kami, kasi may free sana ako na kasi birthday ko, diba? So kung kakain ako sa restaurant, free ako. Pero sabi ni papa, wag na lang kasi next time na lang daw kasi uuwi kasi siya ngayon, parang alanganin na sa oras, bukas day off naman niya. Sabi ni papa, sulitin na lang natin bukas. Pero syempre wala nang free, dito lang kami sa bahay, pero okay lang sa akin. Pero ayun, kakain lang muna kami. So eto guys, bumili na lang ako ng manok.
Prito paborito. Hindi ko alam kung mayroon pa prito paborito sa Maynila. Siguro dito lang. Ayan, ang bango. And nanghingi ako ng ingay ng message. Nanghingi ako ng lemon, hindi pala ako binigyan. Bakit, traidor? Tapos meron pa kaming natira na isda. Kainin din namin yan. Bagay na kayo na. Mong money ha. Mo binanggyatag ni nanay. Ni, ketawa na siya. Ay! Ang laki ng damit niya. Kasi aalis kami ngayon. 1, 2, 3. Oh, count gani. Oh, sige. Count. You count. 1, 2, 3, 4. Oh, likan kayo. Oh.